ay na uh, mapapagpalang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating pong mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, kumusta po kayo? Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito mga idol, bigyan po natin ng uh, reaksyon eh, ito pong vlog ni Mr. Kabisnes. Ano po? Itong vlog ni Kabisnes na mayroon title na Good News mula kay Papa Dins TV, malapit na Part 1. Okay. Kung saan po ay uh, hindi po niya ang ganyang mga kagwang. Andiyan po lahat sila. At uh, dito po ay mga mga importanteng pahayag po si Papa din. Uh, si Kabusiness. Una po sa lahat, bakit importanteng talakayin natin ito? Kung hindi po matatandaan, marami po kasi sa comment section ang mga nagsasabi na ako ayaw ko nang manood kay Kabusiness dahil uh, puro good vibes na lang, wala na yung pagtulong, wala na yung kanilang vlog, hindi na wala nang kaganaganang panoorin ng kanilang vlog. Pero kung dito po ay napanood natin at naunawaan natin o natapos ninyo, naunawaan natin yung kanyang mga pasada. Yan po yung isa-isahin nating mga punto. Una, doon po sa mga taong nagsasabi na wala na, wala na, uh, puro mga good vibes na lang, wala nang pantulong. Huwag po naman natin kalimutan na kahit pano, sa kabila ng lahat ng mga good vibes, ng mga video na ipinapalabas ng KaBusiness ay andyan pa rin naman sumusundot-sundot sila sa pangtulong. Pero bakit nga ba ganito na lang ang sistema ng pagtulong ng KaBusiness? Dito po ay maliwanag po mga idol ano po, sa sinabi ni KaBusiness na hindi po may pagkakaila na sa kasalukuyan ay mayroon po talagang nar nararanasang malaking uh, challenge ang KaBusiness official channel. At uh, kung atin pong matitingnan, doon po sa pahayag ni Papa Dins, ano po, doon po sa video ni Papa Dins kung saan kinausap din niya ang uh, lahat ng mga mga kagwang, kung natapos po ninyo doon, ay mayroon pong uh, natalakay si Papa Dins na ako man po ay kinabahan. Kinabahan po ako sa estado na kinakaharap ngayon ng Kabusiness Channel. So ito pong mga problemang ito, mga idol, maliwanag po ito dahil ito man ay natatalakay na noon. Patungkol po sa issue ng list visibility, paano po yung cha, uh, paano po yung yung violation na kinakaharap nila, natatalakay po nagiging rason upang maging uh, o mabawasan ang kanilang revenue. At alam naman natin na ng pagtulong, kailangan pong magbigay ang kabisnes mula po sa kanilang sariling pera. Hindi naman po lahat inaasa sa, sa mga sponsor. No? Pasintabi po sa mga sponsor. May nag -a -a sponsor pero sa mga paunang pag-scout, lalong-lalo na po yung mga bera nila, uh, galing naman po sa sariling pulsa ng kabisnes sa sariling kita. Added than that, mayroon pa rin po silang mga pinapasahurang mga kagwang. So ito po ay isa sa mga rason kung bakit nalilimitahan na ang uh, mga galawan ng kabusiness in terms of charity mission dahil sa kinakaharap na problema ngayon. So ano ang nagiging solusyon? Ang nagiging solusyon at alternatibo ni Mr. Kabusiness ay ang mag-isip ng mga vlog patungkol po sa Good Vibes. Dito maliwanag na sinabi niya, sobrang hirap nga ang Good Vibes. Alam nyo, na, naniniwala ako doon eh kasi ang isang charity mission kapag nag-shoot ka dire-diretso lang yan eh. Pagkatapos mong maibigay yung mission, ay yung ano yung <coughs> yung tulong diretso, pwede mo nang ma-edit yung video. Pero ang good vibes ay totoo po yung pinag-iisipan. Ano po ang dapat gawin para naman hindi maging boring yung yung video, di po ba? So maraming mga idea. Ito po yung tinatawag na storyline na ginagawa. At sino ang gumagawa doon? It is ka business. Si ka business ang gumagawa, si ka business ang nagpapatakbo ng anggulo ng uh, ng video kasi siya yung cameraman. Kasi kailangan alam niya yung kasunod na sequence para pag nabuo ang video o pag inedit ang video, alam niya ang pagkasunod-sunod. Napakahirap po ng good vibes. Tama yung sinabi niya. Din pagkatapos, hindi natin panonoorin. Ako para sa akin, sabi nga niya dito nabanggit ano, kung kung hindi mo gusto ang ganito, kasi may karapatan naman tayong hindi manood eh. Tama. May karapatan tayong hindi manood. Pero, sa kabilang banda, kung tayo ay mga solid supporters ng kabusiness at ang ating, uh, na, ang ating adhikain ay makatulong kay kabusiness para maipagpatuloy niya ang kanyang misyon, well, tutulungan natin si kabusiness na magkaroon ng revenue sa pamamagitan ng panunood nitong mga video kahit sabihin pa natin hindi natin gusto ang video. 'Di ba? Oh, uh, panoorin mo, i-mute mo, tasabi nga niya, i mo, ilagay mo sa tabi, tumakbo yung ads, nakatulong ka na. Pwedeng sa ganun. Kaya nga lang mga idol, kung atin pong titingnan ang sitwasyon sa kasalukuyan, ito po talaga ang katotohanan. Tayo ang kalakasan ng ka-business. Tayo ang lakas. Kasi kung walang So, suporta at manunood kay kabusiness tutuluyan manghihina siya. So, sa kasalukuyan na kinakaharap ni kabusiness ang isang malaking hamon sa kanyang channel, dapat tayo ang magsusupply ng suporta. Sa pamamagitan ng panunood ng kanyang mga video, pagsishare ng kanyang mga video sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak. Yun ang pagpapakita na sulid supporter tayo ng kabusiness Ang problema nga lang nito mga idol, sa panahon na nanghihina ang kabisnes, tayo ay lalong tumutulong pa para mas lalong mapahina siya sa pamamagitan ng piling panunood ng kanilang mga video. Bakit sinasabi kong pili? Kasi kung saan lang ang gusto natin, yan din lang ang panunorin -no natin. Well, karapatan natin. Kalayaan natin yan. Pero, kontradik ito, mga idol. O kontrapilo ito sa atin bilang tinatawag na sulid supporters ng kabisnes. Kasi dapat maunawaan natin ang sitwasyon ng ka-business na kinakaharap sa ngayon eh. Marami nagsasabi, mahal ka namin ka-business. I love you, Boost Kiwi. Mahal namin ng ka Pero hanggang saan yung pagmamahal natin? Dapat yung sinasabi natin pagmamahal, may aksyon na kasama. Kapag may pinababang video, edi suportahan natin share natin sa ating mga community, i-share natin sa ating mga kaibigan. Mayroon tayong mga platforms, di ba? Ang dami nating mga platforms eh. So share natin doon. Tulungan natin. Kung hindi man ito na share dahil sa problema ang kinakaharap niya sa sistema ng YT, tayo mismo bilang followers ang humanap ng paraan. Bakit kailangan? Kasi po, para makatulong tayo na mag-earn naman siya ng dagdag na revenue upang sa ganun ay matunggunan niya ang kanyang talagang mithian, the real essence kung bakit tinawag na ka-business, itong pagtulong na tinatawag. Aanhin natin kung sasabihin natin, eh ka-business hindi ka na tumutulong. Pero ayan na po, naririnig natin sa kanila. Sila na mismo ang nagsasabi na limitado na ang kampay ng kanilang mga pakpak kasi nababali na ngayon eh. Nangihina ang ka-business sa sitwasyon na kinakaharap nila. Tayo ang tutulong bilang supporters. Tayo ang lakas ng ka-business. Tayo ang magpapalakas sa kanila. Pero sa kabilang banda, ito pa ang dumarating na sitwasyon. Minsan natutulig sa natin. Pasensya na kayong mga idol ha. Kaya ko lang po nasabi ito para open lang tayo. Ito magbukas sana ng open. Kasi mawat isa sa atin sinasabi natin na mahal natin ng ka-business. So kung mahal natin ang ka business ito ang panahon para tulungan natin si ka-bisnes. Kung, kung hindi man madala sa sistema ng YT, dito natin sa mano-mano ng supporters. Ang daming supporters. 493,000 followers. O kalahati lang doon ng active mga idol. Ipasa natin sa mga kaibigan natin. May pasahan lang tayong isang kaibigan para ipag-ipanood naman. Dublado na yan yung bilang natin. Kung ang nanonood kay ka-business ngayon ay 40,000, 40, 40,000, at least may possible 80,000, 80,000 views makuha ang kanyang video. Sa ganitong pamamaraan, nakatulong tayo sa kanya. At masisingil natin siya. Kasi makikita naman ni ka-business na wow, sulod ang suporta. Masisingil natin siya. Boss, charity na tayo. O, di ba? Siyempre, alam natin kaya si kabusiness hindi naman kailangan pang sabihan charity dahil ang puso talaga ng kabusiness is pagtulong. Pero siguro hindi rin naman tayo bingi para maramdaman natin yung kanyang hinaing. Malakas lang si kabusiness pag sinabi na sa camera ayaw niyang manghina eh. Pero nararamdaman niyo po ba yung kanyang baga panghihina? Parang ano eh, parang gusto niyang kumampay ang kanyang pakpak. Gusto niyang lumipad. Ito si ka-business. Eh, lang limitado ang kanyang pagkampay. Dahil may mga bali ang kanyang pakpak. At ang mga bali na yan sa kanyang pakpak, tayo mismo bilang followers ang dapat susumbong. Ang dapat magbibigay ng kalakasan. Pasensya na kayo mga idol ha kung bakit ganito ang tuno at intonation. Irigalo natin dito sa narala na, na ano na kumbaga darating na birthday ni K business. Kung inyo pong titingnan, kung tutuloy-tuloy lang po natin. Ang KaBusiness ngayon ay may 494,000 followers na. Umaangat naman siya mga idol. So, mayroon mga bagong followers na talagang nanonood siya kanya yung mga bago. Nakasuporta 'yan eh. Ang kay ang problema diyan, yung mga luma. Tandaan ho natin, kapag hindi tayo nanood ng K business video, kahit tatlong bisis sa susunod. Malalampasan ka na sa algorithm kasi hindi ka na hindi ka na bibigyan ni YT dahil hindi ka na nanonood meaning hindi ka na interesado sa ganitong klaseng video. So ito sana mga idol ay magbigay ng kaliwanagan, kasagutan doon sa atin ano bakit hindi na, na hindi na si ka business o oh, limitado ang mga charity mission ni ka business. Pero dito pinaliwanag naman niya ano, yung pagtulong sa mga kagwang ay pagtulong pa rin matatawag. Charity mission pa rin. Bakit? Kasi sabi nga ni Mr. Kabisnes, ang mga kagwang ay may pamilya pa rin tinutulungan. Kaparte pa rin yan sa charity na ibinibigay. Dahil hindi naman niya kadugo yung mga kagwang. Eh. Iba-ibang tao pa rin sila. Kaya nga lang, kagwang lang sila, kapamilya kung tawagin dahil nasa isang bumbong sila, nasa isang komunidad na pinagsasamahan kasama niya sa pagbablog. Pero part pa rin yan ng pagtulong. Dahil ang binibigay naman niyang tulong para sa mga kaguhang ay itinutulong din sa mga kamag-anak nitong mga taong ito. Kung hindi naman niya tutulungan ito, kung, kung i-stop niya ang suporta dito, i-stop din nila ang suporta sa kanilang mga pamilya. Magsasuffer din, di po ba? At mali po ang prinsipyo kung tawagin natin is unahin natin tulungan ang ating mga kapamilya. So sana maliwanag po itong mga idol ano kasi sa panahon ngayon. Kung narinig niyo yung sinabi ni Papa Dins nakakabahala po 'yun. At sa panahon ngayon, ito po ang panahon na dapat kung tutuong mahal natin ang ka-business, magkaisa tayo. Suportahan natin ang ka-business. Ano ang ibigay sa atin. Hanggat hindi nagiging normal ang takbo ng kanyang channel, kailangan tumayo tayo. Bakit? Sinasabi natin mahal natin ang kabisnes. We are kabisnes family. Kasapi tayo. Masaya tayo kapag napapanood natin ang kabisnes ng ganito. Pinupuri natin siya kapag maganda ang kanyang ginagawa. Pero ang tanong nararamdaman niyo ba? Ang sakit ngayon na unti-unti na nararamdaman ni kabisnes. Na dapat ang suportang kailangan ay ngayon. Kung hindi tayo kikilos, sino? Kung hindi ikaw ang mangunguna para ibigay sa mga iba sa ibang tao sa mga kakilala mo ang kanyang video, sino? At kung hahayaan natin na mag-aabang lang tayo, ano ang mangyayari sa kabisnes na sinasabi nating minamahal? Comment down below mga idol. Ako po si Taong Gala. Sana po ay may napulot tayo sa kwentong ito. Sana po may napulot kayo sa reaksyon. Pasintabi kung ganito po ang tuno ng aking pagre-reaksyon. Dahil ako po ay nabahala doon sa binitawang salita ni Papa din sa kanyang vlog nung kausap niya ang mga kagwang. At ganun din po dito nung kinausap ni Ka-Business ang kanilang mga kagwang. Panahon na na sa pagkakataong ito, tayo naman, tayo naman ang magbigay lakas para sa isang kabisnes. Pagsubok lamang ito at sa darating ng mga pagkakataon, masigil natin si kabisnes. Kung okay na, masasabi natin, boss, kabisnes, KB, pinuno, pangulo, magmisyon ka na. Comment down below mga idol. Pero bago po ang lahat, huwag po natin kalimutan ka Business Official, ka Business Family and Papa Dins, and of course ang lahat ng ating mga kagwang. At syempre, isama na po natin ang ating mga magigiting ng mga reactors at ang inyong abang lingkod taong gila. God bless us all mga idol. Hanggang dito lang po muna. Paalam.